Tara. Bukan mo? Oo. Dagan ng itigong siguro. Okay, ilamas. Signal ay. Isa lang. Oh, di ami diri guys oh. Oh, ulit kayong unggoy oh, di gyud manghatag kamera sig pang duhol. Oh. Naam pud akong kauban diri, mura na unggoy kay pati ako nang unggoy. Si kuya, mo ni nagbantay diri authorize. Oh, pakialam si bae oh. Talik din ka pa.